Salanam, ahoy kawaan, oh mahal pung Dios, sang ayun sa yung barangdagang lupa, mga asal nanko'y yung pabig ayun din pag-ibig sa akin. Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. ang pagkapala ng ating Penong Isu Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang baybay ng Espiritu Santo na way sumayin yung lahat. At sumayo rin. Mga kapatid, nasa ikaapat tayo na linggo ng Kwarisma o apat na po na araw ng paghanda para sa Pasko ng pagkabuhay muli ng ating Panginoong Isus. Sama po natin sa misa natin ngayon ang mga intention para sa araw ngayon. Ang inyong mga intention kayong narin sa loob at sa labas ng Basil Caminort at pambansang nambana ni Isus na Ang mga intention ng mga isa sa atin sa bita ng live streaming through Facebook, Live, YouTube, X at iba pang social media dito sa ating bansa at iba't ibang dako ng mundo at ang mga intensyon naman na, na cross-posting ng mga chapels, groups at communities. Idagdag din natin ang ating intensyon para sa kapayapaan sa buong mundo, lalo tigit na sa Israel at sa Ukraine. Mga amin na mahal ko mga kapatid, sinasabi sa Ibanghelyo, kaya na lamang ang pag ng Diyos sa sanlibutan, kaya binigay niya ang kanyang buktong na anak, sapagkat sinugo ng Diyos ang kanyang anak, hindi upang hatulang maparosahan ng sanlibutan, kundi upang iligtas ito sa pamagitan niya. Gayun din, ang minsahe ni Apostol San Pablo, napakasagana ang habag ng Diyos at napakadakila ang pag-ibig na inuukol niya sa atin. Tayo'y binuhay niya kay Kristo kahit noong tayo'y mga patay pa dahil sa ating pagsuway. Dahil pinagkalaban tayo ng hindi masukat na yaman ng biyaya ng Diyos, lumapit tayo sa liwanag ni Kristo at ihatid natin ito sa lahat ng tao upang tayo ay maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang, aminin po natin at pagsisihan ang ating mga kasalanan. Inaamin ko sa makapangyarihang Amen Diyos at sa mga kapatid, mga kapatid, na lupa akong kapatid, nagkasala sa isip, sa, sa salita, sa kawa at, at sa aking pagkukulang. Kais nasama sa ko sa mahal na Berhin Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at, at sa inyong kapatid, mga na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo, makapangirihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patawarin tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangirihang. Ikaw ay nakipagsundo sa sangkatauhan sa pamagitan ng iyong salita. Sa masigasig na pagsamba at matibay na pampalataya, ang sambay ng kristyano ay makadulog makadulognuwang masaya sa pagdiriwang na nakilang kapistahan ng pagkabuhay sa pamingitan ni Kristo, so kasama ng Espiritu Santo, magpa sa mga hanggan. Amen. Magsupo muna tayong lahat pagbasa mula sa ikalawang aklat ng mga kronika. Noong mga araw na iyon, sumama ng sumama ang mga pinuno ng Huda, ang mga saserdote at mamamayan. Nakigaya sila sa pakikirmarin na gawain ng ibang bansa, pati bahay ng Panginoon ay itinalaga niya sa Jerusalem ay kanilang itinakwil. Gayunman, dahil sa habag ng Panginoon sa kanila at sa pagmamalasakit sa kanyang templo. Lagi niya pinadadalhan sila ng mga sugo, ngunit hinahamak lamang nila ito at na ang mga propeta. At pinagtatanawanan sa anumang sabihin. Kaya umabot na sa sukdulan ang poot ng Panginoon. Sinunog ng mga kalaban nila ang bahay ng Panginoon. Pinasak ang ng Jerusalem at ang malalaking gusali. Ang mahalagang ari-arian doon ay tinubok din. Ano ang lahat ay iniwan nilang wasak. Ang naligtas sa patalim ay dinal nilang bihag sa Babylonia. Doon inalipin sila ng hari at kanyang mga anak hanggang ang Babylonia ay masakop ng Persya. Sa gayon natupad ang hula ni Jeremias na ang lupain nakapamahinga sa loob ng pitotpong taong singkad upang matupad na ang salita niyang ito sa pamamagitan ni Jeremias. Pinukaw ng Panginoon ang kalooban ni Siro, hari ng Persya. Noong unang taon ng kanyang paghahari, nagpalabas ang haring ito ng isang pahayag sa buong karian na ganito ang sinasaad. Ito ang pahayag ng Haring Siro ng Persya. Ipinaubaya sa akin ng Panginoon Diyos ng kalangitan, ang lahat ng kaharian sa daigdi, at inutusan niya ako magtayo para sa kanyang templo sa Jerusalem ng Huda. Kaya, ang sino man sa inyo ang kabilang sa kanyang bayan, ay pahihintulutan kong pumunta sa Jerusalem. Samahan na wasa ng Panginoon ang kanyang Diyos. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Kung ikay aking limutin, wala na akong aawitin. Kung ikay aking limutin, wala na akong aawitin. Sa pampang ng mga ilog nitong bansang Babylonia, kami rooy nakupong tumatangis sa tuwina. Ang iniwan naming siyon ay aming malaala. Sa sanga ng mga kahoy, sa tabi ng ilog nila, isinabit namin doon yung dala naming lira. Kung ika'y aking limutin, wala na akong aawitin. Sa amin ay inutos nang sa amin ay lumupit na namin sila ng matamis naming tinig tungkol sa siyon niyaong paksa niyong nais nilang aawit. Kung ika'y aking limutin, wala na akong aawitin. Paano naming aawitan ang awit ng Panginoon? Samantalang bihag kaming nangingibang bayan noon, ayaw ko ng lira ko'y hawakan pa at tugtugin. Kung ang bunga sa pagtugtog, limutin ang Jerusalem. Kung ika'y aking limutin, wala na akong aawitin. Di na ako aawit pa kung ang lundong sasapitin. Sa isip ko't alaala, ika'y ganap na limutin. Kung ang kaligayahan mo ay hindi ko na hahangarin. Kung ikai aking limutin wala na akong aawitin Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Efeso. Mga kapatid, napakasagana ang habag ng Diyos at napakadakila ang pag-ibig na inukol niya sa atin. Tayo'y binuhay niya kay Kristo kahit noong tayo'y mga patay na dahil sa ating pagsuway. Naligtas nga tayo dahil sa kanyang kagandahang loob. Dahil sa ating pakikipag-isa kay Kristo, tayo'y muling binuhay na kasama niya at pinaupong kasama niya sa kalangitan at ginawa niya ito upang sa darating na mga panahon ay may pakita niya ang di masukat na kasaganahan ng kanyang kagandahang loob sa atin, sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Dahil sa kagandahang loob ng Diyos, ay naligtas kayo sa pamamagitan ng inyong pananalig kay Kristo. At ang kaligtasang ito'y kaloob ng Diyos, hindi mula sa inyo. Hindi ito dahil sa inyong mga gawa, Kaya't walang dapat ipagmalaki ang sinuman. Tayo'y kanyang nilalang, nilikha sa pamamagitan ni Kristo Jesus upang iukol natin ang ating buhay sa paggawa ng mabuti na itinalaganan ng Diyos para sa atin noon pamang una ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po ang lahat. Oh, sorry, God. Sumayon niyo ang Panginoon. At sumayon rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon niyo, sinabi ni Jesus kay Nicodemo kung paanong itinaas ni Moises ang ahas doon sa ilang. Gayun din naman, kailang itaas ang anak ng tao upang ang sinumang sumasampalataya sa kanya ay magkarang buhay na walang hanggan kaya lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. Kaya binigay niya ang kanyang buktong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Sapagkat sinugo ng Diyos ang kanyang anak hindi upang hatulang para parusahan ang sanlibutan kundi up upang iligtas ito sa pamagitan niya. Hindi hinahatulang maparusahan ang nanampalataya sa bugtong na anak ng Diyos. Ngunit hinatulan ng parusahan ang hindi nanampalataya sa Kanya. Hinatulan sila sapagkat naparito sa sanlibutan ng ilaw. Ngunit inibig pa ng mga tao ang dilim kaysa liwanag. Sapagkat masama ang kanilang magawa. Ang gumagawa ng masama ay ayaw sa ilaw at hindi lumalapit dito upang hindi mahayag ang kanyang mga gawa. Ngunit ang namumuhay sa katotohanan ay lumalapit sa ilaw, sa gayon, nahahayag na ang kanyang maginagawa'y pagsunod sa Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsupo muna tayong lahat. Isang mapagpalang araw po sa, inyo, sa inyong lahat. Purihin po natin ang ating Pong Isus na sa Nasa linggo ta tayo na tinatawag na leitari, na ibig sabihin tayo'y magsaya. Magsaya at magalak dahil sa kalagitnaan ng kwarisma o apat na po na araw na paghanda natin sa pagdiriwang ng Pasko ng pagkabuhay muli ng Panginoon na tayo ay magsisisi, na tayo magbalik loob at magsusuri sa ating sarili. Ngayon ay panahon na magsaya sapagkat napahayag ang kabutihang loob ng Diyos. Una, ang kabutihang loob na napahayag niya na kanya pong iniligtas ang mga nabihag sa Babylonia noong taon 538, 538 sa pamagitan ni Haring Seros ng Persia na kanya pong tinalo ang Babilonia at kanyang pinalaya ang mga Israelita na nabihag at pinauwi sa kanilang bayan at magtayo sa Jerusalem ng templo. At ang kaputihang loob ng Diyos ay napahayag din na ang ayon pa sa Salmo noon 136 na nahirapan sila doon sa Babilonia at ang kanilang hibig ay makauwi pero hindi nila makalimutan ang Diyos at binigyan sila ng biyaya ng Diyos na makauwi nga. Sapagkat ayon pa sa pangalawang pagbasa, sa sulat ni San Pablo sa Gaypiso, Kapitulo 2, verso 4 hanggang 10, napakasagana ang, ang habag ng Diyos at napakadakila ang pag-ibig na inuukol niya sa atin na hindi man tayo karapat-dapat na iligtas. Hindi man tayo karapat-dapat na bigyan ng buhay na ganap dahil sa Kanya. Ibinigay ng ating Panginoon sa pamagitan ng paghihirap ng ating Panginoong Isus Nazareno. Kaya ito po ang sinasabi ng ating Panginoon ngayon sa Ibanghilyo ni San Juan, Kapitulo 3, Beso 14 hanggang 21, na ang napakahalaga dito ay ang pagbigay ng Diyos sa kanyang anak. Sa versikulo 16, kapitlo 3, Ebanghilyo si ni San Juan, ay ganun po ang sinasabi. Ganun na lamang ang pag-ibig ng Diyos na kanyang ibinigay ang kanyang bugtong na anak. At ang kanyang pagbigay ng bugtong na anak ay pinapahayag niya ang kanyang dakilang pag-ibig upang tayo magkaroon buhay na walang hanggan. Kaya po ang pinakatima sa ating mga pagbasa ay chesed. Chesed, isang salitang Hebreo na ang ibig sabihin ay pag-ibig na may habag, pag-ibig na may awa, pag-ibig na dakila. Kaya sa atin pong Ibanghelyo, ang mga salita po na ginagamit ay tungkol sa agape. Kaya sa Kapitulo 3, verse 16, Ibanghilyo ni San Juan, ang salita pong ginagamit ay igapisin mula sa agapi. At atin pong makikita sa buong Biblia, napakahalaga ang pag-ibig. Ay mayroon pong 551 na naulit ito sa buong Biblia. Pero ang salitang hesed na espesyal na pag-ibig, 250 times. At dahil dito, pinapahayag na dakila ang pag-ibig at hindi lang ordinaryo na pag-ibig sapagkat kung ginagamit ang agape, ibig sabihin na ito ay espesyal na pag-ibig. Sa Koinoko na Grigo, dahil ang atin pong bagong tipan na nakasulat sa Koinoko na Grigo, mayroong lima na salita tungkol sa pag-ibig. Una, pilya, ordinaryo na pag-ibig. Eros, pag-ibig na may, may pagnanais sa laman. Sinya, na ito'y mutual understanding. Pangapat, storky na tinuturing mo ang iyong iniibig na kapamilya. At ang panglima, agape. Isang dakila, tunay, at banal na pag-ibig. Yun ang ginagamit dito sa ating Ibanghelyo. Yun rin ang ginagamit sa pangalawang pagbasa sa sulat ng Pablo sa Episo na ibig sabihin, ang pinahapahayag na pag-ibig dito hindi ordinaryo, banal, tunay, at dakila na pag-ibig o agape na pag-ibig. Kaya ito'y ma ma mabahagi din sa kesed na isang salitang Hebreo na isang pag-ibig na dakila na mayroong habag at mayroong awa na pinapahayag ng Diyos. Ano ang kahulugan nito sa ating buhay? Kung ang ating Painong Isus ay naghihirap sa cross, namatay sa cross upang tayo iligtas dahil sa kabutihang loob ng Diyos at dahil sa kanyang pag-ibig, dapat rin na una, magbalik loob tayo. Pangalawa, na ating isabuhay ang pag-ibig kung saan man tayo. Pag-ibig sa loob ng mga tahanan, pagmamahal sa trabaho o kung saan man tayo pupunta na tayo gagawa na may pagmamahal kung anuman ang ating tunguhin ay para sa kabutihan ng ating kapwa-tao dahil sa pag-ibig. At pangatlo, na tayo ay mabuhay sa sining o sa kultura ng pag-ibig upang ang buhay natin ang nagsasalamin ng Diyos ng pag-ibig. Sapagkat kung ating napahayag ang Diyos sa pamagitan ng ating pagmamahalan, sa ating kabutihang loob, sa ating paggawa ng mabuti, sa ating pagbabago na hindi na masama ang ugali, nagkaroon ng mabuting kaugalian ang bawat Kristiyano, ang bawat na nalig sa Panginoon ay tunay na nagsasalamin ni Kristo ang ating Panginoon na may dakilang pag-ibig sa atin dahil namumuhay tayo sa pag-ibig. At ito ay panawagan para sa atin ngayong kwarisma na dahil iniibig tayo ng Diyos, kahit na hindi tayo karapat-dapat sa kanyang pag-ibig at kaligtasan, minamahal tayo, iniibig tayo, kaya tayo iniligtas. Dapat rin na ating ipahayag ang ating pag-ibig sa isa't isa. Sapagkat kung ano ang ginagawa natin sa ating kapwa, yun ay pagpapahayag natin na ginagawa di sa Diyos. Kaya sa unang sulat ni San Juan, Kapitulo 4, Versos 9 hanggang 21, sinasabi, Kung sinasabi mo na iniibig mo ang Diyos, ngunit kinaputan mo ang iyong kapwa, ikaw ay sinungaling. Paano mo maibig ang Diyos na mo makikita kung mismong kapwa mo na nakikita ay kinaputan mo? Ito ang utos. Kung iniibig mo ang Diyos, dapat lang iniibig mo rin ang iyong kapwa. Ipahayag natin sa kongkrito ang ating pag-ibig sa Diyos. Ipahayag natin ang ating pagmamahalan sa pamagitan ng paggawa ng mabuti upang maipahayag ang kabutihang loob ng Diyos upang sumasa atin ang biyaya ng Diyos. Yung mga gustong makatanggap ng biyaya ng Diyos sapagkat dahil nagpahayag ng kabutihang loob sa Diyos ang pagmamahalan, pumalakpak ng mas malakas pa sapagkat ang Diyos ay pag-ibig, ang Diyos ay nagmamahal sa atin. Dapat tayong magalak at masaya dahil mahal na mahal tayo ng Diyos. Amen? Purahin natin ang Diyos. Magsitayo na po ang lahat. Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Isu Kristo, isang anak ng Diyos, may nating lahat. Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na matay ni Libing, na ng mga yumao. Nang may katlong araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, Naluklok sa kanan ng Diyos sa makapangyarihan sa lahat. Doon mumulang paririto at hukom sa nabuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga sa pagkabuhay ng muli ni mga sa buhay na walang hanggan. Amen. Minamahal ko mga kapatid, hindi lamang tanda ng ating pagkamakasalanan ng cross ni ito rin ang tanda ng dakilang pag-ibig at awa sa atin ng Diyos na tagapagligtas natin sa wat panalangin atin pong itugon, Panginoon, dinggin mo kami. Panginoon, dinggit mo kami. Nawa ang simbahan ay manatiling buhay na tanda ng pagmamahal at awa ng Diyos sa panahon ng kadiliman at kawalang pag-asa, manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Sundan nawa ng mga namumuno sa pamahalaan ang liwanag ni Kristo at maglingkot sila ng may malasakit at pagkalinga sa maliliit ayon sa halimbawa ni Jesus. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Maging tagapagpahayag na wa tayo ng magandang balita upang lalo pang dumami ang sumasampalataya kay Jesus. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Pawiin nawa ng Panginoon ang puot sa ating mga puso at ang karahasan sa kapaligiran upang maibalik ang tunay na kapayapaan at katarungan sa ating bayan manalangin tayo Panginoon dinggin mo kami sa pamamagitan ng ating paglingap madawan madamanawan ng mga may sakit at nagdurusa ang mapagmalasakit na pag-ibig ng Diyos manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Sa tayo may natin sa Panginoon ang ating mga sariling kahilingan. Ama naming mapagmahal, nais mong tumanggap kaming lahat ng buhay na walang hanggan. Turuan mo, ka, mo kaming laging makasunod sa iyo upang matupad sa amin ang iyong kaluuban. Hingin namin ito sa mga ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsupo ang lahat. Ayoo, ama, abing anton, ang tina pa yata na ito anton ng yung bayan sumasamun o miring ng pataw.

Magsitayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid pang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha para sa paghahain nagbibigay kagalingan. Kami ngayon ay masayang nagsipag-alay kalakip ang dalangin aminawang may dangal, ang pagdiriwang na ito ng banal na pakikinabang at may dulot na ito para sa kaligtasan ng tanan sa pamagitan ni So Kristo kasama ng Espiritu Santo Magpa sa walang hanggan. Amen. Sumayon ang Panginoon. At sumayon rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat ni kay aming pasalamatan sa pangitan ni Sokristo na aming Panginoon. Sa pagbaka sakalay mong kami bubuti, sinugo mo si Kristo, so upang pangunahan kami bilang pagsunod sa atas na bigay. Ipinahayag ng anak ang iyong kaluuban na ang apit duka ay kanyang damayan. Ngayon ay iyong inihandog ang pagkataong aming may sa ang kanyang ganap at kusang paglilingko upang sa iyo lagi kaming makasunod. Kay kaysa namang yelsi si awit ng papuri sa sa kalangitan, kami nagbubunyi si sa kadakilaan. Santo, Santo, Pangino, Dios na mamá. magsilud po ang lahat. Ama naming banali kang bukal ng tanang kabanalan. Kahit may tanong spirito banal na nito pang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panayong Isa Kristo. Bago niya pinagtisan ko sa loob na maging handog, Hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya. niya, pinaghati-hati niya yon, iniabot sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihandog para sa inyo. Kaya naman umatapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang mga lagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inamin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang gangtipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ito sa pagalala sa akin. Magsitay na po ang lahat. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay. Si Kristo'y nabuhay. Si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ang mga ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng anak. Kahit inialay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat. Dahil kami minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ang malingapin simbahang laganap sa buong daigdig. Pususin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming papa at ni Husi na aming obispo at ng tanang kaparian. Alalahanin mo rin mga pati namin na imlayay, may pag-asang sila muling ng buhay din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan mo patin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Berhin Maria na Inanang ng Diyos, na ang kabiak ng puso niya ang Kaysa ng mga apostol ni San Juan Bautista, ni San Roque, ni San Lorenzo Ruiz de Manila, ni San Pedro kalong at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri si sa karangal mo sa pangitan ng anak na aming Panginoong Isokristo. Kristo. sa pamamagitan ni Kristo. Kasama niya at sa Kanya ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo Diyos amang makapangyarihan kasama ng Espiritu Santo magpasa walang hanggan. Amen. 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 Sa tagubilin ng mga nagaling na utos sa puro ni Isus na pahin natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumahas sa langit ka. Sambahin ang ngalan mo, mapasaamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng salang. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa raw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kami ipahintol sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkaluban ng kapayipaan na raw-araw iligtas sa kasalanan at ilisalat ng kapahamakan, samantalang aming pinanabikan ng dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Iso Cristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Payanong Iso Kristo sinabi mo si mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunghain mga ang panampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon kalooban kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumayin At sumayin rin. kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kapayapaan. Cordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Cordero ng Diyos na nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Cordero ng Diyos na nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkalob sa amin ang kapayapaan. Magsilod po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis sa na mga kasalanan ng sanlibutan mapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen. Para sa lahat ng tatanggap na banal ng komunyon, sasagot po tayo ng amen. Pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago malisarapan ng pari o lay minister, sumunod po tayo. So... oh uh... announcement, inihahandog po ng Simbahan ng Quiapo ang Nazarene Medallo. Ito po ay nagkakahalaga ng 20 pesos at mabibili sa ating Paris Finance Office. Ang Nazareno Medallion tuwing biyernes at linggo ay mababili rin sa mga booth o tent sa may BPI Quezon Boulevard at sa Benedict Building Ground Floor, Evangelista Street mula alas 6 ng umaga, alas 7 ng umaga, hanggang alas 6 ng gabi. Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahen ni Jesus Nazareno. Ang large size ay nagkakahalaga ng 2,500 pesos, ang medium size ay 1,000 pesos, at ang small size ay 600 pesos. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating Paris Finance Office ang mga oras po ng ating finance office tuwing lunes hanggang webes at sabado ay alas 8 ng umaga hanggang alas 4.45 ng hapon. Tuwing biyernes at linggo ay alas 7 ng umaga hanggang alas 6.45 ng gabi. Ang malilikom po sa pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng Adoration Chapel at Baptistry. Ang Nazarene Catholic School ang paralan po ng Basilica Menor at Pambansang Dambana Nesus Nazareno ay tumatanggap ng mag-aaral mula preschool hanggang senior high school para sa school year 2024 to 2025. Sa mga mag-aaral na papasok para sa grade 1 at grade 7, ang paaralan po ay magbibigay ng libreng mga libro sa darating na pasukan para sa taon 2024-2025. Meron din pong academic discount sa mga mag-aaral sa kabilang sa top 10 na papasok ng grade 1 at grade 7. Meron din pong matatanggap na 13,000 ESC subsidy ang mga grade 7 na patuloy na matatanggap hanggang sa sila ay makarating sa grade 10. Bukod po dito, ang lahat ng mga mag-aaral na papasok bilang grade 11 mula sa public school, ay maaari pong mag-enroll ng libre at wala mang babayaran hanggang siya ay matapos ng senior high school. Para sa karagdagan informasyon, maaari po kayong mag-message sa Dasarin Catholic Schools Facebook page para sa iba pang tulong pang edukasyon financial diskwento at mga scholarship, maaari na yung tawagan ng mga sumusunod na numero. 8 7 3 3 Mga paalala sa mga nagsisimba. pagkatapos ng misa, iwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambasandambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo, Ama naming mapagmahal. Tinatanglawan mo ang lahat ng tao na isinisilang sa daigdig na ito. Sa kalubong mong liwanag, tanglawan mo ang aming kalooban upang ang dapat naming isaloob na iyong ikinalulugod ay lagi namin isaisip at ikaw ay aming wagas na maibig. Sa pangitan ni Su so Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw ngayon sa atahanan ng ating pong Isus na sarino kay na sa loob at sa labas at naugnay sa iba't ibang social media platform na cross-posting sa ba't ibang paraan na huwag inyong panalangin ay dinggay ng pong Isus na sarino. Salamat sa lahat na tumutulong at nagbigay ng tulong sa Kiapo para makatulong ang Kiapo sa mga kapwa natin may nangilangan at mga hirap. Salamat po sa iyong tulong. pagpalain kayo ng Panginoon Diyos. Salamat sa lahat ng na mga naglilingkod ngayon. pagparain kayo lagi ng poong Jesus na sa inyo. Palakpakan po natin ang lahat ng na mga naglilingkod, lahat ng narinot, lahat ng naugnay sa atin. Tandaan natin, ang Diyos ay may kabutihang loob at may dakilang pag-ibig sa atin. Dapat lang mamuhay tayo sa kisid o pag-ibig na may habag at awa at agape ang dakila na pag-ibig. Kung ito ay ating sinasabuhay na sintro tayo sa puso ng Panginoon. Ngayon po ang basbas, mangyari po lamang itaas bagya, mga pagkaibagay na basbasan. Sumay niyo ang Panginoon. At sumayo rin. Mahala pong Isus Nazareno, ni po ang walang malayo na pag-ibig ng Diyos sa katauhan. Pakinggan mo ang kilingan niyong kanan na nagsusumamo sa iyo. Makamta na nila ang iyong katugunan na tanggapin ang kasagutan ng itang naloob na tinatanaw. Basbasan di po ninyo ang mga dalamang imahin, dasalan at mga mag-ibagay. Basbasan ang may makaramdaman. Sa pagitan ng pinisyon nito na may maalan ng pangako ng sabi niya, Agne, ikaw ay ibigin at bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. Pagpalain kayo ng kapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Spiritus Santo. Amen. Kumaking taglay yung kapipaan, pag-ibig at pag-asa ng Pong na Salamat sa Diyos. Purihin natin ng ating Pong na Nuestro Nazareno, sinasamba ka namin. Pinipinto ka namin. Aran mo ang aming buhay at kaligtasan, Nuestro Padre Jesus, Nazareno, iligtas mo kami sa kasalanan. Ang krus mong kinamatayan ay sa gitsag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus, Nazareno, di narragar cana a Nuestro Padre sus Nazareno, di lulu al haqi cana. Amin. Nazareno din arangal cana amin. Nuestro Padre Jesus Nazareno din un valhati cana.